Bigyan mo ko ng sapat na dahilan upang dinggin ko ang paghingi ng saklolo ng inyong pinuno. Wika ni Balinsosay. Ang pinuno ko ay kabilang sa mga pinunong nasa ilalim ng pamumuno at pangangalaga ng sultan na si Ali Alhamuddin. At ang pagparito namin ay may basbas mula sa sultan mismo. Kaya alam ko na diringgin mo ang pagtawag ng tulong ng aking lakan. Wika nito na agad namang tinugon ni Balinsosay. Kung gayon, maghahanda ako at ang aking mga hukbo upang maglayag papunta sa inyong ahop kung ito man ay ang kautusan mula sa sultan. Tatalima ko ng walang pag-aalinlangan. Maraming salamat, Kapunuan. Pagpapasalamat ng punong mandirigma. Agad na hinanda ng Raha ang kanilang sasakyang pandagat, gayon din ang kanyang mga hukbo. Yamang nandun si Salbog, inihabili nito ang kanyang bayan sa binatang manggagaway. Salbog, ikaw na muna ang bahala sa buong puod. Pamunuan mo ng maayos ang bayang nagkanlong sayo at ipagtanggol ito ng iyong buhay. Habili ng Raha sa binata. Opo, Kapunuan. Huwag po kayong mag-alala. Ako ang bahala sa inyong banwa. Wika nito habang nakatingin sa isang dalaga at kumikindat-kindat pa. Nilapitan ito ng Raha at tinutukan ng kris sa leeg. Tiyakin mong wala akong maririnig na sumbong mula sa mga taong bayan hingil sa mga kalokohan mo. Dahil pag nangyari yon, pupugutan kita ng ulo. Pagbabanta ng Raha at tatawa-tawa namang tumugon si Salbog. Opo, Kapunuan. Huwag kayong mag-alala. Hindi naman ako gagawa ng anumang kalokohan. Seryoso ako, Salbog. Inihahabiling ko sa iyo ang aking bayan. Pangalagaan mo ito at nakikiusap ako sa iyo. Muling wika ng Raha. Makakaasa ka, Raha. Pangangalagaan ko ang bayang ito. At kung pwede lang pakialis ang kris sa leeg ko. Medyo nakabaon na yung dulo sa leeg ko Tugon at pakiusap ng binatang manggagaway. Salamat, Salbog. Sige na, mag-iingat kayo dito. Maglalayag na kami. Mga kawal! Tayo na! Wika ni Balinsosay at agad na silang lumulan sa kanilang mga sasakyang pandagat at naglayag papuntang Look ng Maynilad, Manila Bay. At habang naglalayag, hindi maiwasan magtanong ni Balinsosay kung bakit sa lahat ng mga pinunong nasa ilalim ng pamumuno ng sultan ay siya ang napili nitong puntahan. Nakarating na sa amin ang iyong kabantugan bilang isang matapang na hanggaway. Maliban sa angkin mong lakas at bilis, napag-alaman din naming nagtataglay ka ng ilang makapangyarihang mutya. Kung kaya nagbakasakali ang aming pinuno na lumapit sa sultan at ikaw ang itinuro niya sa amin. Napangiti lamang ang Raha sa sinabi ng pinunong mandirigma at nagwika ng, Hindi ba niya binanggit sa inyo ang mga alaga kong mahiwagang nilalang? Tanong nito, sabay turo sa ibong bulalakaw na nakadapo sa palo ng kanyang sasakyang pandagat. Mahabaging laon! Anong nilalang na yan? Gulat na bulaslas ng punong mandirigma nang makita ang isang napakalaking ibon na may nagliliyab na buntot. Bulalakaw ang tawag sa nilalang na yan. Alagang kaloob ng mga diwata. Tugon ng Raha. Ito ang iilan sa mga dahilan kung bakit kinakatakutan ang Raha sa kanyang nasasakupan.
Ilang araw din ang nilakbay nila hanggang sa wakas ay dumaong na sila sa look ng sinasabing Silakan Tondo ng Maynilad. Malugod naman silang sinalubong nito sa dalampasigan. Maligayang pagdating sa aking ahop dakilang raha ng Kabisayaan. Ako Silakan Tondo, ang pinuno ng ahop ng Maynilad. Ikinagagalak kong makita ka sa aking nasasakupan. Pagbati ng Lakan kay Balinsusay. Sa mga hindi nakakaalam, narito ang pagkakaiba ng mga titulong datu, raha, lakan at sultan sa sinaunang monarkiya ng ating bansa. Ang pinakamababa sa lahat ng pinuno ay ang datu, dahil sa napapailalim sila sa kapangyarihan ng raha. Ang mga lakan naman ay halos kapantay ng mga raha. At ang sultan, ang pinakamataas sa lahat dahil katumbas nito ang kapangyarihang taglay ng isang hari. Dagdag kaalaman lang, balik tayo sa kwento. Akin ang karangalang paunlakan ang paghingi ng tulong ng isang malayong kapanalig. At nang makalapit ng husto si Balinsusay, ay napatingala sa kanya ang Lakan dahil lubhang napakatangkad ni Balinsusay. Halos hanggang balikat lamang niya ang Lakan. Halika raha, doon tayo sa aking bahay mag-usap at nang maisalaysay ko sa iyo ang mga kaganapan. Anyaya ng Lakan. Habang naglalakad ay napansin ni Balinsusay ang mga dayuhang nasa dalampasigan. Kaya hindi niya maiwasang magtanong sa Lakan. Bakit nakikisalamuha ang mga dayuhan sa inyo? At hinahayaan niyo lang ito? Takang tanong ni Balinsusay. Raha, ang mga dayuhang nasa gawing ito ng kapuluan ay hindi ganoon kasakim di kagaya ng nababalitaan ko sa iyong nasasakupan. Kinakamkam ng mga dayuhan ang mga lupain dahil mayaman sa ginto ang inyong mga nasasakupan. Dito sa amin, halos wala silang nakukuhang ginto at mamahaling bato, kung kaya umaasa sila sa amin sa kanilang mga pangangailangan. May mga ilang umaabuso pero kaagad ko din namang napipigilan ang mga napipintong sigalot. Pagkukwento ng Lakan. At pagdating nila sa bulwagan ng Lakan, kaagad na isinalaysay ng Lakan ang mga nangyari sa kanilang ahop at ipinakita din sa kanila ang mga napinsala ng mga mandaragit. Nakita niya ang mga sugatan at agad na napatanong. Bakit hindi pa sila nagagamot, Lakan? Wala ba kayong mga babaylan sa lugar na ito? Takang tanong ni Balinsusay. Ito nga ang isa sa aming suliranin. Inuuna ng mga mandaragit ang aming mga babaylan. Halos nagkandaubos na sila at hindi na namin alam ang aming gagawin. Isa din ito sa mga dahilan kung bakit humingi kami ng tulong sa inyo. Pagkwento ni Lakan Tondo. Kung gayon, ipapatawag ko ang aking mga babaylan upang tumulong sa panggagamot. At nang dumating ang mga babaylan ni Balinsusay, agad nilang sinuri ang mga sugatan at nagwika si Lucio ng, Raha, ang mga sugat na natamo ng mga mandirigma mula sa mandaragit ay may taglay na lason na kapag hindi naagapan maaari nilang ikamatay. Wika ni Lucio. Kung gayon, ano ang maaari nating gawin, Lucio? Tanong ni Balinsusay. Mangangailangan ako ng mga linta para masipsip ang lason sa kanilang katawan. Maghanda din kayo ng mga dahon ng banlaw, banaba at ilang murang bunga ng nyog. Ito ang mga sangkap na gagamitin ko para mailabas ng katawan nila ang lasong natamo nila mula sa kuko at kagat ng mandaragit. At agad namang ipinag-utos ng raha ang pagkuha ng mga sangkap na ito. At ang tungkol naman sa mandaragit,
Paano natin sila mapipigilan, Raha? Tanong ng Lakan kay Balinsusay. Kailangan natin silang abangan para malaman natin ang kanilang mga kaugalian at kung paano sila makipaglaban. Maghanda ka ng isang hukbo ng mga mamamana at ilagay mo sila sa isang tagong lugar na walang nakakaalam. Paligiran din ninyo ang bahay gamutan para mapangalagaan ang mga babaylang ng gagamot. Lagyan ng depensa ang bawat pasukan at labasan ng bayan. Ingatan ang pagbabantay, lalo na mula sa himpapawid ang mga kalaban natin. Lahat sila ay lumilipad. At maaaring magsasagawa sila ng pananambang mula sa itaas. Kaya ang may pinakamahalagang gampanin at dapat pangalagaan sa labanang ito ay ang ating mga mamamana. Ipinakita din ni Balinsusay ang kanyang angking talino sa pagbuo ng panuto at sa pagtatanggol. Naglagay sila ng mga kawayang tinik sa buong paligid ng bayan na nagsilbing mataas na pader. At sa bawat sulok ng bayan ay may mga pangkat ng mga mamamana na nakakubli. At ang ilan sa mga mandirigma ng Lakan ay pinagbantay nito sa bahay ng mga babaylan. At habang naghahanda, nakikita ng Lakan na nagpapahid ng dugo ng usa ang mga mandirigma ni Balinsusay. Maging ang kanilang mga sandata ay ibinababad din nila sa dugo ng usa. Raha, ano ang kahulugan ng ginagawa ng iyong mga mandirigma? Bakit sila nagpapahid ng dugo ng usa? Takang tanong ng Lakan. Ang aking mga hangaway ay may mga basbas mula sa mga diwatang aming sinasamba. At ginagawa nila ay ang isang uri ng ritual na kung tawagin sa aming salita ay panag-uli o panunumbalik ng kanilang pasasalamat sa mga diwatang gumagabay sa kanila. Ipinapahid nila ang dugo ng babaeng usa sa kanilang mga batok o marka sa katawan bilang pagbuhay sa mga ito. Dahil ang bawat marka sa kanilang balat ay mga simbolong inukit mula pa sa panulat ng mga diwata. Pagpapaliwanag ni Balinsusay at nagtaka ang Lakan dahil matapos gawin ng mga mandirigma ni Balinsusay ang kanilang ritual ay biglang nag-iba ang kilos ng mga ito. Maging ang kanilang mga postura ay nag-iba din. At nang tingnan niya ang isa sa kanila, nakita niyang purong kulay itim na ang mga mata nito. Anong nangyayari sa kanila? Bakit ganyan ang kanilang kinikilos? Gulat na tanong ng Lakan. Wala kang dapat ikabahala. Isa yan sa palatandaan na sila ay pinahihintulutan na ng kanilang mga diwatang gabay. Ngayon, iisa na lamang ang nasa isipan nila. Paslangin ang kanilang mga kalaban. Ito rin ang kinakatakutan ng mga dayuhan sa aking ahop. Dahilan kung bakit hindi kami masakop-sakop ng mga ito. Pagkat sa ganyang anyo ng aking mga hangaway, hindi na sila tatabla ng anumang sandata na gawa ng tao. Pagpapaliwanag ni Balinsusay. Kung gayon, tiwala akong magagapi natin ang mga mandaragit at ang mga Panginoon nito. Wika naman ng Lakan. Maya-maya pa, habang nagbabantay ay may kung anong malakas na pagaspas na narinig ang mga kawal at nakita na nila ang isang laksang mandaragit na paparating sa kanilang kinaroroonan. Tahimik na pinagmasdan ni Balinsusay ang parang pagsalakay ng kanyang mga kaaway at nakita niyang ang mga ibong ito ay lubhang malalaki at mapanganib. Sa hinuha ni Balinsusay, kaya nitong buhatin ang isang malaking kalabaw. Kaya agad siyang nagbigay ng hudyat sa kanyang mga mamamana at pinaulanan nila ito ng palaso. At nang maramdaman ng mga ibon na sinasalakay sila, agad naman silang nagsiatrasan.
Nang makalayo na ang mga ito, nilapitan ni Balinsusay ang isa sa tinamaang ibon at inusisa ang pisikal na katangian nito. Ang mga kuko nito ay singtalas ng isang patalim at maliban sa matalas nitong tuka ay may mga ngipin din ito. Agad na pinaslang ni Balinsusay ang nilalang na yon at kinuha ang mga kuko upang subukin ang taglay nitong lason sa isang kalabaw. Pagsaksak ni Balinsusay ng kuko ng mandaragit sa kalabaw, ay agad itong nabuwal sa lupa at bumula ang bibig. Nangangahulugan lamang na napakabagsik ng lasong taglay ng kalmot nito. Mag-iingat kayo sa kalmot ng nilalang na ito. Lason sa kalamnan ang taglay na kamandag ng kalmot nito. At sa palagay ko, malabo nang bumalik ang mga mandaragit dahil sa ginawa nating paghahanda. Ang dapat nating paghandaan ay ang pagdating ng kanilang mga Panginoon. Alam ni Balinsusay na malalakas ang kanilang mga makakalaban. Maaaring marami ang mapahamak sa labanang ito. Ngunit tiwala siyang hindi siya iiwan ng kanyang mga gabay. At dumating na nga ang araw na pinakahinihintay ng lahat, ang pagsalakay ng mga mandurugo. Dali-daling tumatakbong papasok ang isang kawal at humahangos itong nag-ulat. Mahal na Lakan, may isang pangkat ng mga kalalakihan ang nagtitipon sa gawing kanluran at hinala ko, ito na ang hinihintay natin. Wika nito habang hinahabol ang kanyang hininga. Kung gayon, ihanda ang lahat ng mga mandirigma. Hindi Lakan. Walang lalabas maliban sa amin ang kapatid ko. Protektahan ang paligid ng bahay pagamutan. Demos, tayo na! Wika ni Balinsusay. Pagdating nila sa labas ng bayan, agad nilang nakita ang pangkat ng mga kalalakihang nakatayo sa labas ng bayan. Kung nasa panig mo nga naman ang pagkakataon, hindi ko akalaing magtatagpo muli ang ating landas. Balinsusay! Nanlaki ang mga mata ni Balinsusay nang makita niya kung sino ang nasa labas ng bayan. Ikaw? Hindi ko din akalaing magkikita tayo dito. Datu Malumalum! Si Datu Malumalum ay ang dating katunggali ni Balinsusay na isa sa pumanig sa mga dayuhang mananakop. Hindi ko inakalang makakarating ka ng ganito kalayo mula sa pinagmulan mong bayan, Balinsusay. O baka, mas gusto mong tawagin kitang Sulak! Wika ni Datu Malumalum. Matagal nang patay ang Sulak na kilala mo, Datu. Sabihin mo, anong pakay mo sa bayang ito? Alam mo ang pakay ko dito, Balinsusay. Pagkain! Dahil sa inusig ninyo ang aming angkan, pinagpapapatay ninyo ang ilan sa aking mga kaanak at mga kasapi. Namuhay kaming may takot at napilitan kaming umalis para manatiling buhay. Ngayon nandito ka na naman at makikialam. Wika ni Malumalum habang nagbabago ito ng anyo. Sumunod na din ang kanyang mga kasamahan at agad na sumugod sa kinaroroonan ng magkapatid. Sa palagay mo ba'y kakayanin ninyo ang aming lakas nang kayo lamang ang haharap sa amin? Kabaliwan yan, Balinsusay! Pangungutya ni Malumalum sa raha. At agad sinalubong ni Balinsusay
ang pagsalakay ng mandurugong dato. Okay, grabe. Angas, no? Pero huwag kayong mag-alala. Di ko na kayo bibitinin. Sunod kagad natin yung 14. Ayusin ko lang.